mga beks, so gagawa tayo ngayon na graham cake gamit itong crush na graham. So, ito lang yung mga ingredients natin. Meron tayong crush graham dito. Maliit lang yung gagawin natin. Dito ko lang siya ilalagay sa Tupperware na ganito. And then, meron tayong condense. Yung condense natin, hindi natin siya uubusin. Tatansyahin lang natin yung tamis. Tapos, meron tayong creamer dito. Dapat na stay cream, pero try natin kung po pwede na itong Angel's Creamer. And then, meron tayo ditong butter. Tinunaw na butter kasi ihahalo natin dito sa graham. So, let's start na. Magmimix lang tayo ng mimix lang natin tong crush. Tsaka yung butter. Tansyahin nyo lang din yung dami. Ayan. So, meron akong lagayan dito. Ayan na siya. Tapos, bubuhos na natin yung tinunaw na butter. Ayan. Isaluin lang natin. So, ilagay na natin siya dito sa lagayan natin. Katamis. Kasi pag masyadong matamis, nakakaumay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung creamer yung dinamihan ko kasi mas masarap naman din yung maraming creamer. Tapos, i-mix nyo lang din. Ayan na. Tapos, lagay na natin sila dito. Estamos orando por su salud. Nos amamos de usted. A heartfelt thank you. And then, lagyan natin siya ng ano natin. Malinis po tong kamay ko, ah. Wala tayong strainer. So, may sprinkle na lang natin to dito. Isa, freezer.
Siguro mga 3 to 4 hours para matigas na siya. Ito na yung gawa natin. May hiwa na agad. Hiniwaan na. Hindi ko na picturean. Picturean na natin. Yan. Tinikman ko na siya. Sarap. Saktong-sakto lang yung tamis. Yan, titikman ni Princess. Sarap. Sarap. Bye-bye. So, nakadalawang slice na agad. Natanggal na agad yung dalawang slice.